welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakapagluto na naman ulit kami. So, unang-una, meron kami ditong Bicol Express. At chicken curry. Meron ding pipino ng sausawan ay hipon. At sa inumin naman, meron kaming limsito juice. Ayan po, so, before kami mag-start mga ka-studio, mag-pray muna kami ha. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So, ayan po. So, sa dalawang pagkain na po ito, sa dalawang menu po, na hinanda namin today, alin sa tingin nyo po ang mas masarap po para sa inyo po? So, hindi po ibig sabihin po na pag pinili po ito, mas masarap to kaysa ganyan. Pareho po silang masarap. Di ba? Pero sa panlasa nyo po, alin sa dalawa po? Kami po sasabihin namin kung alin sa dalawa yung mas masarap Para or sa mas amin. para sa sarili namin kuhan po panglasa. So, Kainan na pa din. lagay ko lang dito sa gilid po ha. Kung bago ka lang sa channel na ito po, don't forget to like and subscribe. Marami pa po kaming gagawin na video. Dito Diyan tayo no? Sige. Sisimula kami sa chicken curry. Yan, ang dami ko pong pagkain. Ang dami ko pong kanin. Yan. Kumain ka ng marami pang. Salamat tong. Yan. Sabaw mo. Kain po tayo. Wow. Laway na ako dito. Kainan na po. Mukhang ngayon ka pa nagluto nito pa, no? Pero mahilig ka sa ganitong pagkain. Sabaw pa lang, ulam na. Ako po, hindi po ako marunong magluto nito. Tsaka ito. Siya po nagluto nito lahat. Thank you, Kang. Mas lalong tumarap man dahil mayroong carrots at saka patatas. Nung nagtatrabaho pa ako, ito palagi in-order ko. Paborito ko to eh. Chicken curry. Mahirap lang niya sa lutuin ba. Sarap pang. Yeah, dinamihan ko na kanin ko. Kasi ang sarap nito eh. Ito naman mang. Ito naman yung Bicol Express. Kita mo yan mga ka-studio. Ang sarap niyan. Ito, manghang siya. Sure, mahilig sa manghang dyan. Nako. Baka sobrang anghang to bang. Check mo lang kung kaya mo. Hindi mo na pang. Hindi kasi ako mahilig sa maanghang.
Baka hindi ko kaya yung Daming nag-request kasi nito eh. Bicol Express. sobrang hanga. Angang siya? Mm. Kaya naman yung angang. Kaya. Mm. Wow, Sarap. ang sarap po. Sarap talaga. Kahit maanghang siya. Mm. Itong dalawang dish namin ngayon pa lang po siya. Nagluto pa, no? Mm. Mm. Saka mayroon kasi itong bagoong din. Mm-mm. Tapos gata. Grabe, galing mo talaga magluto pang. Ah, grabe. Nakataghap lagi po no. Kukunin ko po yung mga sili. Ang hanghang po eh. Mm. Lumalabas na yung pawis ko sa... Mm. Ito po. Mm. Kunti lang pang... Ito lang. Dito pang walang sili. Thank you pang. Dami request ng samyang sa amin no. Kaso wala bang nagbebenta dito ba? Mm-mm. Sa mall namin dito, walang samyang na benta. Saka baka hindi kaya ni Mrs. yun. Sobrang manghang yun ba? Mm-mm. Pansit Canton na hot. Okay pa ako doon. Hot and spicy. So maganda. Yun, i-challenge talaga. Hmm. Pero bawisan ako. Mm. Sa'yo, saan ang mas masarap? Hmm. Para sa akin, masarap sila pareho eh. Pero, ito na lang siguro pipiliin ko pang. Kasi sobrang anghang nito. Masarap siya pero grabe, sobrang anghang. Ito na lang sa akin. Chicken curry. Sa'yo pang. Ako, paborito ko to nga na luto ng chicken. Pero mas masarapan ako dito, man. Mm. Kasi mahilig din ako sa manghang ba. Para sa akin, pasok to sa panlasa ko talaga. Masarap siya ba. Manghang. Tapos ang lapot ng sabaw, nanuot talaga sa loob, no? Mm. Itong dalawa na mga putahe, yung sabaw nito, nanuot talaga. Kasi masarap, kasi mayroong gata ba. Kayo, alin dito
mas gusto nyo? Curry or yung kuan? Bicol, Bicol Express. Let us know po. Comment po sa baba. Ang lambot kasi ng manok mo, no? Mm. Sa curry ba, di ba? Isa tayo pang. Mm. Sabaw. Yun yan. Ito. Ayoko na naman ang pang. Tama na yun sa akin. Lagyan kong rice to, ma'am. Gabi na kulang ako sa rice. Ay, sorry pa. Yan po mga studio. Add ako ng rice. Sarap ng shrimp pang. Mm. Bagoong. Shrimp, bagoong. Or hipon. Yan, shout out muna ako ka-studio. Habang kumakain pa siya. Shout out Mike Vlogs. Sheila Punciano from Philadelphia, USA. Hello po. Edward Sulit from Pampanga. Buhay Construction. Baby Aki Sander Tadena from Jensan. Janice Cornelio. Joanne Tercinio. Melanie Agcayle. Edward Kenway from Panglao, Bohol. Allen Mendoza. Merly Saldea. Coring Ortiga from Zamboanga City. Leslie Sarmiento. Roslyn Belen. Ito po si Ma'am Roslyn. Meron po siyang channel. Juliet Bornet from Australia. Hello po. Joey Garzon. Meron din po ito siyang channel. Si Sir Joey Garzon. JB Valiente from Marilao, Bulacan. Rina Ordonez Vlog. May channel din po si Ma'am Rina Ordonez Vlog. Dan Tababa from Davao. Carnegie Rodriguez at sa Rodriguez family. Papa Bondor. Netizen Vlog. Justin Micaela.
Dali Tingtongko from Antipolo City. Happy Boys Food Tube. Ito po, may channel po siya. Gab Gumatay from Santa Maria, Bulacan. Mats and Ashirin Brewery. And last, Angelica Fernandez. May channel po si Ma'am Angelica. Ayan na po lahat ng mga shoutout. That's it mga ka-studio. So nagloko yung kamera namin dito, laging nag-off ba. So dito lang kami magbabay. Bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang. Bye!